No siya pa man so ka ningning sa may asawak tulungan niyo kami. Mahigit isang linggo nang hindi nakakauwi ang 79 anyos na lolo na si Noberto Ramirez ng Barangay Lucob Este, Malasiki, Pangasinan. Ayon sa kanyang pamilya, ito ang pang-apat na beses na umalis si Tatay Noberto nang hindi nagpapaalam. Ngunit ito ang unang pagkakataon na siya'y hindi pa nakakabalik ng higit isang linggo. Dahil na rin sa kanyang katandaan, madalas ay hindi na umano niya alam kung paano makauwi pabalik ng kanilang bahay. Kaskasyan yung kami laagi ko tabeng mil na anapin pigayago to ah. No alaman bilang tayo ipagayod barangay tatulungan na kami man. Salamat. Ayon sa barangay, naibalik na dati si Tatay Noberto ng kapulisan sa Kalasyaw bago pa man mangyari ang kasalukuyang insidente. Hindi nila inaasahan na siya'y aalis muli ng alas 3 ng madaling araw sa kanilang tahanan nang hindi nagpapaalam. Humingi na rin sila ng tulong sa mga ibang barangay at inalerto ang mga otoridad upang mahanap si Tatay Noberto. Hoping na ang mga pamilya na sana po ay buhay pa siya. Para kung sakaling may umaaruga sa kanya, ay may tawag lang sa police station ng Malasigi para may report na makuha namin kung saan siya. No. Patuloy pa rin ang mga otoridad sa paghahanap kay Tatay Noberto. Para po sa makakakita sa kanya, maaari po ninyong i-contact ang numero sa inyong screen. Joshmin Castaño, Balitang Solid North,